Ayan na, uh, pagpalang araw mga idol, Luzon, Visayas at Mindanao At sa ating mga kababayang uh, OFW, sa ating pong mga kabisnes at sa mga kapapi Sa mga panig ng mundo, pagpalang araw po sa inyong lahat Sa muli po ako si Taong Gala At uh, bigyan nga po natin ng reaksyon mga idol Itong isang uh, nag-comment ano po, Doon po sa vlog, kung inyo pong matatandaan Yung pong vlog na mayroon uh, kunting hindi pagkakaunawaan ito pong si Mingay at si Bornok ano po so una po sa lahat iklaro natin na ang ating pong reaksyon ay hindi po muna tatakbo kung ano man ang nangyari kung ano man po yung mga mga kaganapan doon po sa ano po doon doon po sa hindi pagkakaunawaan ni Buknoy at ni Mingay kasi ihiwalay po natin reaksyon yan ano po at uh, mayroon pa po kasing abangan so asahan niyo po na after po na makita natin yung kabuwang kwento, doon po sa susunod na upload, ano po, pag nakita natin yung panig or side ni Mingay, ay saka po bubuuhin ko ang aking uh, reaction po sa bagay na yan. Pero, uh, hindi po natin papalampasin ito pong komento ng isa pong followers. Uh, eh, po, di, I'm not sure. Followers siguro or ano ito, basher, ano? Kasi, uh, Ito po yung comment niya, no? Shoutout nga po pala kay Miles Awi uh, from home. Uh, 852 ano po na nag-comment po siya. sabi po niya, uh, wala akong mapanood na ibang vlog, puro ganito. Nakakawala ng gana, promise. Paano lumaki ang subscribers at viewers kung puro away? Di paghagilap sa tutulungan. Bukas na naman, dancing na naman. Uh, Diyos mio. Oh, diba, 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 diba. oh, yan ang... Yan po yung sinabi niya. Ayan. So, okay. So, para po kay Miles Away from Home 852. Ano po? Uh, ito pong ano, hindi ko kasi klarado kung sino po ang ganyang uh, pinapatungkulan dito. Ano po? Uh, kung ang Kabishness family itself or itong dalawang ito. No? Pero, Pag uh, tingnan natin, mayroon ng mga sub-comments na kung saan dito sa pinagmulan nito na ay na-relate na po, uh, na-relate na iba to doon sa ka-business, uh, kay Mr. Ka-business mismo. Ano po? So, ibig sabihin, mula po rito sa comment na ito ay uh, parang si ka-business ang napasahan. Pero ganito po ang ating pong pananaw dyan. Uh, gusto ko lang pong itanong ano sa atin lahat na tayo naman po ay kapwa mayroon siguradong pamilya. Okay. So, mayroon po tayong siguradong pamilya. At doon po sa ating pamilya, itatanong ko lang po kung wala po bang nangyaring mga gusto, mga disgusto, or hindi pagkakaunawaan ang bawat membro. Kasi po kung sasagutin natin na wala, oh, so therefore, perfect family. Congratulations. Pero sa ating pong sariling karanasan, kasi kahit nga po sa bahay namin, hindi po nawawalan ng pagkakataon na may dumating na ganitong klasing senaryo na hindi pagkakaunawaan within the family. Ano po ang pinupunto ko rito? So pinupunto at sinasabi ko po ito kasi ano pat ang isang pamilya na nanggaling sa isang dugo, isang komunidad, I isang lahi kasi mula sa namagulang, sa nanay at sa tatay. Pero nangyayari pa rin ang hindi pagkakaunawaan. Di po ba? How much more dito sa isang pamilya na binuo mula sa magkakaiba-ibang komunidad, mula sa magkakaiba-ibang uri ng pinagmulan ng kanilang uh, kultura, paniniwala at pamilyang kinaananiban? na at tinawag na ka-business family. Ibig kong sabihin, how much more ito na hindi magkaroon ng ganitong klasing hindi pagkakaunawaan. So kung titingnan natin sa perspektibo, pwede nating sabihin na normal ang ganito kasi kung sariling pamilya nga, di po ba, magkadugo nga po, nagkakaproblema pa, how much more sila. Ang gusto ko lang sabihin, ang pinakamagandang punto lang dito na sa ganitong pagkakataon, ipagpasalamat natin na nandyan lagi si Mr. Kabisnes para ayusin ang anumang sigalot na nangyayari. Sa totoo lang, ang problema lang talaga, kasi lagi nating nire-relate yung mga pangyayari into a negative action ng kabisnes. Sa susunod daw ang sabi nga ng nan ilang sa susunod sayawan na may mga ganun. ano po ah, ah, sa susunod daw ay sayawan na sayawan na ang susunod niyan sabi nila. sayawan na naman, puro ganyan na lang yung content. Ako para sa akin kung titingnan po natin, ang bilis natin makalimot eh. Bago po ang ang pangyayaring ito sa vlog na ito. Sunod-sunod po ang mga ginawa ni Mr. Kabisnes na mga pagtulong. Hindi po ba? Nakalimot po ba tayo doon? Ang bilis naman natin. Or sadyang hindi natin napapanood. <laughs> hindi na natin pinanunood yung mga pagtulong, kundi ang pinanunood natin at inaabangan na lang natin kung mayroon mga komplekto sa loob ng kabisnes family. <laughs> hindi po ba? So, ang bilis natin makalimot. At kung titingnan natin in a positive side itong pangyayari, ako para sa akin, isa itong malaking hamon at challenge para mas lalo pang tumibay ang ka-business family. Bakit? Kasi nga po, balikan natin yung aking kanginang sinabi. Kung doon po sa, sa, sa pamilyang binuo mula sa isang pamilya, isang dugo, isang lahi, nagkakaproblema, at nare naman, eh dito pa, di po ba? Naniniwala ko na kailangan nilang pagdaanan ito upang mas higit pang tumibay ang kanilang mga relasyon sa bawat isa dahil binuklod sila sa isang bubong mula sa magkakaiba-ibang pamilya. At ang namamagitan sa pamilyang ito para mabuo ay kabisnes. In malaking challenge din ito kay Mr. Kabisnes kung paano niya na i-enhance ang kanyang leadership Which is nakikita natin. Nakikita naman natin kung paano niya ginagawa ng aksyon ang mga ganitong klasing pagkakataon. So sa akin lang, sana ano ko, huwag naman natin ibato ang isang pangyayari na tulad nito agad-agad sa kabisnes na bibigyan natin agad ng negatibong konklusyon. Pati mga sayaw, na <laughs> idinadamay pa. <laughs> Ako para sa akin na, para sa akin, hindi naman masama yung mga ginagawa nilang pagsasayaw-sayaw. Yung mga pag-good vibes, good vibes, hindi po kasi paulit-ulit natin sinasabi. Mayroon tayong mga manunood na OFW na nagtatrabaho mula umaga hanggang sa gabi, pagod na pagod at naghahanap ng isang venue na kung saan ay marerelive. Marerelive po yung kanilang stress, matatanggal po yung kanilang pagod at sa totoo lang, itong ginagawa na pag-good vibes ng kabisnas ay isa pong pamamaraan para matanggal ang pagod ng mga OFW. Yung pong totoong nan nan nanonood na hindi binibigyan ng negatibong uh, conclusion, impression at pananaw itong ginagawa ng kabisnas ng mga good vibes. Kasi po, kung titingnan po natin ng negatibong aspeto yan, kahit saan ang gulo, ano pat gawin ni Mr. Kabusiness, mag-tumbling, mag, mag pa rin, negative negative pa rin ang dating nang sa atin eh. Walang-wala pa rin epekto niyan. Di po ba? So, ganun po sana, ano uh, ito pong pangyayaring ito ay maaari nating masabi natin na isang uh, uh, hindi inasahang pangyayari. Bagamat naniniwala tayo na sa ilalim ng kaganapang ito ay mayroong magandang ibubunga ito na makakapagpatibay sa lahat ng mga kagwang at lalong-lalo na sa concern kay Mingay at kay Burnok. Why? Kasi andyan si Mr. Kabisnes. At alam natin na ang laging solusyon na ibinibigay, binibigay ni Kabisnes ay ang positibong solusyon. Sana po sa mga ganitong pangyayari ano, wag lang naman agad tayong magbigay ng mga comment na na sobrang sobra naman uh, Well, sabi pa nga freedom of expression, kaya lang wag naman natin abusuhin ang ating freedom of expression na dumarating sa punto na kahit naman kumbaga ay uh, walang alam si Mr. kabisnes sa mga bagay-bagay ay talagang binabato natin diba So abangan natin mga idol kung ano po yung kasunod ano ano po yung mga kasunod na magaganap kasi meron din po naman abangan At doon po sa mga nagko-comment ano po nang negatibo hindi po masama ang pag-comment pero please naman wag naman natin uh, masyadong tingnan sa aspito na ito yung pangyayari and then lagi natin i-relate -re -re sa, ano, sa ka-business, yung mga ginagawa ni ka na hanggang sa mga pag-good vibes good ay masisita pa natin na ito sa susunod, sayaw-sayaw na naman daw. <laughs> grabe, ano. Grabe po talaga. Sana ho, mga idol, ang pangyayaring ito sa ka-business ay hindi po nangyayari sa inyo. Kasi po kung nangyayari po ito sa atin, uh, share ko lang bago ako magtapos. Naalala ko no? pag may mga ganitong pangyayari sa bahay namin na hindi kami nagkakaunawaan pagkatapos po noon ay eh, inaamo kami ng tatay na <laughs> para maging maayos lang. Di po ba? Sana na po, sana naman po ay huwag mangyari ito sa inyong pamilya sa ganitong klaseng pagkakataon. Kasi po kung mangyari po ito, sa kanin nyo mauunawaan kung ano nga ba ang kahulugan ng pamilya. Tandaan ho natin na ang mga pinagbuklod-buklod na mga kakaibang personalidad para buuhin ang isang tinatawag na pamilya ay isa pong napakalaking challenge. Dahil magkakaiba po ang kanilang mga paniniwala kahit sabihin natin na maganda ang nakikita natin sa kanila sa harap ng kamera, may pagkakataon at may pagkakataon din na talagang magkakaroon sila ng punto na hindi pagkakaunawaan. Pero sa positibong pananaw, it's normal. Bakit? Naniniwala ako na sa ganitong pagkakataon, pagtitibayin pa nila ang kanilang samahan. Ang importante lang dito ay uh, open sila sa isa't isa na ang anumang mga pangkakamaling So abangan natin ang ano dito, ang uh, sunod po kung ano po ang mangyayari kasi may abangan. At 'yun, hanggang dito na lang po muna ano, na pa-comment ako, i-focus lang muna natin doon sa komento kasi uh, bilang 'yung reactor ay eh, talagang naano ako. <laughs> parang di ako mapalagay doon, ano, na umbiga parang isolated cases. Pero mga kasong 'yung bang mga kasong hindi naman gaano'ng uh, wala namang relate related, hindi naman related doon sa activities ng kabisnes kasi na personal na yan. Pero, if tinapon pa rin nila yung dulo <laughs> doon kay Mr. Kabisnes, kawawa naman po si Mr. Kabisnes. But we, we are very sure na hindi naman po papayagan ni Mr. Kabisnes na hindi maayos yan. Kayo po mga idol, pakicomment nga po dyan. Ah, uh, ano po ang iyong pananaw. God bless us all mga idol. Uh, ako po si Taong Gala. At uh, sige po. Uh, lambing lang po sa inyo. Pakipalo naman po kabisnes official, kabisnes family and papadins. Sama na po natin yung mga kaguang mga idol. Oo, uh, uh, lahat po ng mga kaguang. Siyempre po, sama na rin po ang lahat ng mga reactors. Ako po si Taong Gala. God bless us all. O araw po sa ating night.